ongoing pa lang ti panagsupsup kay ti uram tayo ti tiyandaan tayo ti siyudad ti Batak. Ongoing pa lang ti overhaulit tayo kasi dati kita basit pa lang basi-basit na uram nga dapat la ititing nga. So dapat i-extinguish tayo day tapno mapreventaran tayo ti panagwaras dati nga. Ano nga oras sir, idi na i-report ken insigida tayo kadi nga nakapag-responde sir? When sir, nai-report kanyami iti oras ti alas 9, 9:07 ti Rabii. Kahit nakapag-responde tayo dati iti 9:09. Sunod lang tadi ito nga ko Rabii. Kahit dumating digiti responders tayo, first responders tayo nakaro dati kuan dati uramen ada titinganan, so medyo narigatan tayo nga ng apulak dati uram tayo dito siya dati. Okay. Anak ginapagpaiswanan nga narigatan tayo kanong kumbaga dati supply ti danom tayo sir nga mausara pag sir. One bombo J medyo nakapsot ti pressure na dati kuan dati hydrant tayo, so nga nag-request tayo kini ako dati Batak Water District kating palubos naman tayo dito mga water hydrant tayo dito Barangay Kubo, yan dito Rodora, kaya natapos dito pagkarkargaan tayo dito ICC, dito Ilocanja Cultural Center. So ada pala makaanay nga danom tayo sir? Ada pa lang bombo J ng MDJ tayo kunagon, nag-absorb pressure na dito hydrant tayo. Mano nga fire truck sir kasi adamag ko ada pa dagiti da dumang ili nga mayan nakitpag tinulong sir. When bombo J ada dito ko kapangibang ili kensyo dat tayo dito Ilocos Norte ng May bale 21 fire trucks dito May kadwa na digiti private digiti ko tayo digiti volunteers tayo na atapay digiti ko from DTC na tuwang fire truck da nga may nag-augment diti uram tayo diti tiyandate. Ano nga alarm sir tini-declare rin? Na-declare ni Provincial Fire Marshal tayo iti port alarm diti uram tayo diti siya. Ngem tata sir bimaban sir? Diti sitwasyon tayo is overhauling tayo madami pa may declare nga fire out kasi ongoing pa lang overhauling tayo. Ngam anat na mga nayan na sir, hantay pinaduktalan no anang tol. Dati nagkapuanan dati uram tayo kitawampay. Under investigation pa lang sublianan tayo madamdama, Bombo J. Kitantay nga nasaya at tintuno na lawag. Kasi maditipay lang magkita lang tayo nasaya at sinasikmot detik ba ng in-interview tayo ito kadigiti ko. At digiti watchman namin ti tiyandaan tayo. Kaya kailangan tayo nga maalat statement na no nakita da no nang rugyanan tayo. How about dati balor na sir dakad datan sir? Under investigation pa lang Bombo J. Kasarita tayo ni market master kan digiti owners ti establishment. Digiti pesto diti tiyandaan tayo. Tap no ma-determine tayo DJ exact or DJ estimate nga valor ti na damage kada ti nga uram tayo diti tiyandaan tayo.